Ayun mga kapatid, mananabong isisir ko sa inyo ang kung paano talaga lamang ang nagaalaga ng manok. Kasi noon ako ay ako man ay lumaki ng sabungan. That time meron kaming alaga ng nagre-range ng 10 to 15 na manok na panabong. Ako ang nagaalaga noon, ako rin lumalabas. Ako rin ang nag ako rin ang mga pasok sa kulungan, ako rin ang nagpapakain, at ako rin ang nagpapaligo. In short, ako ang nag-aalaga kasama yung aking father. So ngayon, naniniwala ako na kapag nag-aalaga kang manok at mananabong ka, ay kalahating medyo lamang ka dito. unang-una, uh, number one rules is alam mo ang halos kapasidad ng manok mo. Yun alam mo kung paano yung conditioning niya at alam mo ang chance kung ga kung anong ilang porsyento ang chance niyang manalo actually wala naman talagang perfect yung ano lang possibility so yun mayroon kaming isang manok na noon na talagang kumbaga sa ano sa sabong eh. lahat ng pera mo pag yun ang napalaban ay ipusta mo na tapos bukod sa talagang maganda ang bloodline, 'yon Sa pa 'yon. At talaga namang yung laro niya ay sigurista. At nangyari nga 'yon that time na nagsabong kami kasama yung tatay ko sa probinsya pa 'yon na. So kasi yung tatay ko, hindi man talaga siya malakas magpusta, parang libangan niya lang at ang ginagawa niya ay kung wala siyang malaking pusta, meron siyang pinanser, kung baka sa ano niririntahan yung manok. So, sa ulutan pa lang, alam niya na yung lalabanan niya. So, yung manok namin, medyo hindi siya puro. Hindi siya purong mistiso, ay purong Texas. Pero yung kalaban niya doon, yun na yata ang pinakamagaling na manok sa buong sabungan. So, may bulong-bulungan na purong bakulo daw yun dali sa api so yun nga Tap, uh, ito guys mabilis lang tong video to I share ko lang yung lamang na nag-aalaga uh, yun nga ng ulutan so pagdating pa lang sa ulutan dihado na agad di ba hindi pa napusta so galing talaga ang ganda ng kalaban puro puro alam mo kung bakit nanalo yun sa so, ano lang nakatuka lang yung manok namin yun ang paglaro nila oh, yan talaga yung nanalo na yun, one time, pang, pang, sa, ano, pangalawa na yung purong-purong yun. Yung paglipad pa lang, oh, yung binatawan, saan? Kasi dihado ng dihado eh, pero nalarga naman siya. Yung paglipad yan, parang nang pantay lang sila oh. Tapos yung manok naman namin, pagbaba, pagbaba siya naman ang yung kalaban, niratsyada na yun mula sa gitna hanggang sa dulo ng tuklong. Parang inarmalite yung kalaban. At swerte lang, nung pagdampagtigil niya, ang dampot ng sintensyador, nakatuka ang dalawa. So, in short, magaling nga yung manok mo, pero napatay. Pero, ang ano no, yung palo talaga, nandun. Talagang, buong sabungan nga, nagsigawan talaga. O yan, ang manok. Wala, may sikretong tama. Naunahan yung guys, kilikili. -kili. Pero hindi halata, kasi parang nadukot siya. Pababa siya, siya namang bumanat. Parang inarmalite. Iyon ang isang memorable sa aking sultada na napakalupit talaga. Tagalogin siya, pero pantextas yung laro niya. At napakaganda talaga. Ano yun? Dalusapi ang tawagin. Ang katawan niya, maliit siyang tingnan pero hugis ano mo yung hugis puso yun mga kasabay yun mga kasabong yan po ang isa kong tips kung gusto nyo talagang malaki ang chance malaki ang bloodline lamang po yung nag-aalaga yun ang kalamangan nag-aalaga ang posibilidad ng manok mo ay kilala mo ang capability unlike ng trabesiya eh, minsan tsamba lang so kaya sa trebisiya ina-apply natin yung eskalera. Pero sa nagaalaga, yung bloodline at kondisyon ng manok at siyempre yung laro, alam natin. Hanggang sa muli po, my name is Pulisya Ko. Thank you for subscribe and click the notification bell sa akin channel. See you guys my next video. My name is Pulisya Ko. Thank you for watching.